Thanks, Dad, dahil binigyan niyo po ako ng pagkakataon para mahalin ang inyong anak. Pangako, ituturing ko po siyang parang isang tunay na prinsesa. Hindi ko ba maibigay lahat ng material na bagay? Kaya naman kitang mahalin ng buo at tunay. Kaya kahit anong mangyari, ipaglalaban kita. Bakit ganito? Laban sa kalooban ko pagpapakasal sa kanya. Wala ba akong karapatan magmahal? Subalit, ito ang kagustuhan ng aking mga magulang. Ang pagsubok na dapat kong lagpasan. Ikaw, Jun Kim Ferrer, tinatanggap mo ba ang babaeng ito na maging kabiyak mo sa hirap at ginawa? Opo, Father. Sigurado ka? Opo, sigurado po. Ikaw naman, Ben, tinatanggap mo ba ang lalaking ito na maging kabiyak mo sa hirap at ginawa o dahil lamang sa marami siyang pera? Hindi kila kasal. Kapag sinabi kong mahal kita, ang ibig kong sabihin, salamat at nandyan ka. Kapag sinabi kong mahal kita, ang ibig kong sabihin, hinahanap-hanap pa rin kita. Kapag sinabi kong mahal kita, ang ibig kong sabihin, pagpapaguran ko ito. Isanin mo ang babaeng yan! Sinabon mo, ngunit kulang. Bakit ganon? Sinabon ko naman. Ayaw kuminig. Bakit mo ako iniwan? Bakit? Give me a reason! Bakit mo ako iniwan? Too sexy for my love. Too sexy for my Walang forever, walang forever, walang forever. Walang forever! Ang alam mo na wala! Pero meron, meron, meron! Oh my God! Diba sabi mo, ikaw lang at ako. Ang magsasabi ng I love you. Huwag mo akong iwan. Mahal kita. Mahal kita. Sino kayang pipiliin ko sa kanilang dalawa? Sa kaliwa ba? O sa kanan? Ay, ewan. Alam ko na. Sayo muna tayo.
1, 2, 3, drink, turn back till I know power. Dali! Nagbulang na ako. Sino talaga training mo? Pero, parang mas mahal ko si Juliet. Don't cry for me, I'm Ay, naku, hindi ikaw. Duh. okay. Coconut man, it's not about the money, money, money. We don't need your money, money, money. We just wanna make the world dance. Forget Ito nga pa, Evan. Sabi ko hindi ikaw. Eto. Yayain kita sa tamang panahon, sa altar ng poon. Yayakapin kita, hindi man ngayon, darating tayo nun. What you gonna do with that dessert? Ano ba problema mo? Layuan mo ang babaeng pakakasalan ko. Ako ang lalaking mahal niya. At ako lamang ang tanging lalaking dapat niyang paksinan. Bakit? Ano ba kaya mong bigay sa kanya? Buhay mo! Bakit? Bukod sa pera mo, ano ba bang kaya mong magbayabang? Ha? Ngayon, Bella, mamili ka. Sino pipiliin mo sa amin dalawa? Siya ba? Ipagpatawad mo, Juriel. Subalit, mas pipiliin ko na ang aking pamilya kaysa sa tinitibok ng aking puso. Isanin mo ang babae niyan! Bella, alam ko hindi mo rin ako kayang mahalin. Kaya't hahayaan na lang kita kung saan ka liligaya. Salamat, Kimpoy. Maraming salamat. Ikaw nga ang babaeng aking papakasalan. Aking makakasama sa magpakailanman. Ikaw, Juliet, tinatanggap mo ba si Bella na maging kabiyak mo sa hirap at ginhawa? Opo, Father. Ikaw naman, Bella, tinatanggap mo ba si Juliet na maging kabiyak mo sa hirap at ginhawa? Opo, Father. Sigurado na po ako. Pagkat sila mo po ang tanging lalaki na pagpasaya sa akin. At sila mo po ang tanging lalaki na nais kong makasama sa hirap at ginhawa. Okay, you may now kiss the bride. Kiss me, Both on the left, both on the right.
ang kasalan.